Hello everyone! Good morning, good afternoon sa inyong lahat. Kain tayo guys! Prito ako ng tilapia. Tsaka may kamatis na may sili at tsaka toyo. Sawsawan ko. Tapos, tadan! Meron akong eggplant na fried at tsaka tilapia na prinito tsaka tawag doon, lechon na manok, yung tawag, hindi pala lechon. Yung binake ko ba, nag-bake ako ng chicken. Kanina, para kay Mr. to. Limang piraso to yung binake ko. Isa lang yung ginawa ko kasi hindi ko naman yan mauubos eh. Ay tayo guys! Kainan na! Ito yung rice ko. Kalatin ko muna para maano siya. Lumamig. I'm so excited. Kain. Malamig yung kamatis mangilo sa ipin. Ito yung Christmas handa namin. Nag-bake ako lang ito para kay Mr. Kaninang umaga pa namin kinain. Kaming dalawa, hindi lang ako nakapag-video. Tapos ngayong pananghalian, alas 2 na kasi. Kasi nakapag-breakfast kami alas 10 na. Tapos, yung lunch ko is alas 2 na. Hindi siya kumain ng lunch. Andun siya sa kwarto. Nanonood ng movie. Kasi, Pasko daw naman eh. Kaya laylo siya ngayon, today. Sarap talong. Maanghang. Maganda kung ganito na guys yung handa nyo sa Christmas. Kasi hindi siya tawag doon. Hindi siya mayaman sa taba.
Kakain ako nito. Kahit konti lang. Kasi, kanina chicken ako, kanina umaga eh. Kaya konti lang bawasan ko. Mamimiss ko na yung ampalaya ng ginisa. Ginisa na may itlog. Natatawa ko kay mister. Nandito siya nagtatambay kanina before ako mag-lunch. I mean, mag-start magluto. Nang maamoy niya na yung prinito na isda, nagtago siya doon sa kwarto. Sabi ko, saan ka pupunta? Tumawa lang siya, tapos di mo nun. Alam ko na. Alam ko na kung saan yung pupunta. Ayaw niya kasi maamoy ito eh. Kahit nasa California pa kami, magkataka ako. Nakita niya kasi na day off niya Sabado yun na mayroon akong pinatuyo. Ay pinapakulo na mantika sa may oven, sa may ibabaw ng oven. Yung kawali, mayroon mantika. Tapos ngayon, nakita niya ako na nagbubulat-lat ng tuyo. Kasi sa California, mayroon Asian store, kaya nakakabili ako ng tuyo. Tapos paglingon ko, bigla siyang nawala. Sabi ko, saan na kaya yun? Kausap ko pa yun eh. Nag-uusap pa kami nun eh. Tapos biglang nawala. Tapos tinignan ko sa kwarto, nandun na sa kwarto nagtatago. Sabi ko, bakit ka tumago? Bakit ka biglang nawala? Sabi ko. Sabi niya, kasi nakita kita nagbubulat-lat daw ng tuyo. Alam ko daw yung gagawin mo eh. Kaya yun, nagtago siya. Ang sarap yung skin. Skin ng chicken. Kaya ma-attack na naman yung yung sinus niya kasi lumabas, sobrang lamig kasi sa labas eh. Lumabas kanina siya. Saglit lang. Kahit nga ako, magtapon lang ako ng basura, yung tawag doon, yung binakyum ko ba. Sandali lang yun. Mga seconds lang yun. Halas, sinipon agad ako. Lumabas ba ako na ganito yung suot ko? Walang jacket. Kaya saglit lang naman eh. Sinipod agad ako. Sakit talaga sa ilong yung sobrang lamig. Sarap guys. Wala na akong rice. Tama na yun.
Dahil pagtira, oh. Yung isda, hindi na, kalahati lang yung naubos ko. So, paano ba yan mga besh? Ako'y tapos ng kumain. At ako'y magpapaalam na sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood, sa pagsubaybay sa aking mga videos. Para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, pa-subscribe sila lang ako at magbabalik naman ako sa inyo lahat isa-isa. Mag-iwan lang ng comment or baka sa comment section para mabalikan ko kayo isa-isa. Maraming salamat. Bye! Amping kanunay. Merry Christmas!